ng Pangasinan. Paborito. Ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. Chippy? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Narito na ang mga unang balita sa araw na ito. Radyo Pangasinan Balita. Be informed. Be the first to know. Radyo Pangasinan Balita. Mga balitang naganap at nangyari sa huling 24 oras sa loob at labas ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Paborito! Good morning! Maambi ka kabasan at si kayo namin kapaborito. Agaw natin na Webes, Mayo 29, 2025. Welcome po muli sa programang Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa ulo po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, tinatayang 2 milyong pisong halaga ng establishmento na tupok ng apoy sa bayan ng Rosales. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pambansa, Department of Justice tiniyak ang kahandaan sakaling ibalik ng Timor-Leste sa Pilipinas si dating Congressman Teves. Radyo 20 Pangasinan pesos per Balita. kilo na bigas kayang ituloy-tuloy ng gobyerno ayon kay PBBM. At sa ating balitang pandaigdig, Ukraine inakusa ng China na inaarmasan nila ang Russia. Radyo Harvard student Pangasinan nagprotesta ng Balita. Martes dahil sa financial contract cancellation ng Trump administration sa mga foreign students. At sa balitang palakasan, pambato ng Guam na si Jericho Cruz sa sagupa kontra Gilas. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang entertainment, mga fans at celebrity patuloy ang pagbibigay pugay at pagdadalamahati sa namayapang si Freddie Aguilar. Radyo Pangasinan Balita. 5 minuto makalipas sa alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, tinatayang 2 milyong pisong halaga ng establishmento ang natupok ng apoy sa naganap na sunog sa bayan ng Rosales, Pangasinan. Ayon sa investigador na si Senior Fire Officer Juan Joseph Olivac, sa ginawang panayam, alas 5:10 ng hapon ng Martes nang mai-report sa Bureau of Fire Station ang sunog kung saan agad namang nakapag-responde ang mga bombero. Isang 2-story na bahay at 2 stalls ang nasunog. Pamilyang Santa Ana at Salvador ang may-ari ng bahay at 2 stall sa barangay Don Antonio Village, malapit sa may Rosales National High School. Nakontrol ang sunog banda alas 5:45 ng hapon at alas 6:03 ng gabi nang ideklara ang fire out. Umabot sa first alarm level ang insidente. Walang nasaktan o namatay sa insidente. Sa ngayon ay nagpapatuloy pa ang investigasyon. Subalit may mga haka-haka umano na galing sa electrical wirings at lutuan na ang sanhi ng sunog. Naging katuwang ng Bureau of Fire Protection ng Rosales sa pag-apula ng sunog ang Rosales Action Group Fire Group at ang BFP mula sa mga karatig bayan. Radyo Pangasinan Balita. Patay ang isang 63 anyos na magsasaka ng pagtatagay ng kanyang kapatid sa San Carlos City. Batay sa investigasyon na
pasado alas 8 ng umaga nang maganap ang krimen sa bukirin ng biktima. Sakay umano ng traktor ang biktima at kasalukuyang nag-aararo sa taniman ng kanyang kuya nang walang paalam na labis ikinagalit ng suspect. Dahil dito ay nagkaroon ng mainitang konfrontasyon dahilan ng pananaga ng suspect sa biktima. Ang biktima ay tamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan. Agad namang naisugod sa pagamutan, subalit iniliklarang dead on arrival. Naaresto naman ng suspect. Awayan sa lupa umano ang dahilan ng krimen batay sa investigasyon. Radyo Pangasinan Balita. Naipamahagi naman noong Martes, Mayo 27, 2025 ang tig 3,000 pisong social pension laan para sa 1,269 indigent senior citizens sa mga aldaan para sa second quarter ng taon. Mula sa buwan ng Abril, Mayo at Hunyo ang natanggap na social pension ng mga benepisaryo na may kabuang halaga na 3.8 million pesos. Pinangasiwaan ng Department of Social Welfare and Development Region 1 ang pamamahagi ng social pension. Katuwang ang lokal na pamahalaan ng Maldan sa pamamagitan ng Municipal Social Welfare and Development Office maging ng Child Development Workers. Samantala, malaking pasasalamat naman ng mga senior citizens sa kanilang patuloy na pagtanggap ng kanilang social pension. Radyo Pangasinan Balita. Isang lolo ang namatay matapos sa matrap sa nasunog nitong bahay sa Malasigi, Pangasinan. Batay sa impormasyon, pasado alas 7 ng umaga nang mangyari ang sunog sa bahay ng biktima na kung saan mag-isa itong nakatira. Nagkamito ng severe burns sa kanyang katawan dahilan ng kanyang kamatayan. Pinaniniwalaan ng otoridad na posibleng upos ng sigarilyo ang sanhi ng sunog dahil walang supply ng kuryente ang bahay. Subalit patuloy pa rin ang investigasyon ng PNP sa naturang insidente. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang lokal, inilunsad ng lokal na pamahalaan ng Maldan sa pangunguna ni Mayor Bonafide de Vera Parraino ang Bayanihan Tindahan, isang malawakang community clean-up drive kasama ang kawani ng munisipyo at iba pang ahensya. Noong Martes sa Maldan Public Market, layunin ng inisyatibong ito na panatilihing malinis at ligtas ang pamilihan, lalo na sa nalalapit na panahon ng tag-ulan, upang maiwasan ang pagkalat na masakit na dulot ng maruming kapaligiran at posibleng pagbaha. Pagmamalas ito ayon sa alkalde ng hangarin na himukin at ang aktibo at regular na pakikiisa ng mga nagtitinda, maging ng mga mamimili sa pagpapanatili ng kalinisan at kaayusan sa pamilihan. Inspirasyon naman umano ang nasabing magandang hakbangin na muling binigyang diin ang kahalagahan ng pagkakaisa ng pakikiisa ng komunidad. Bilang bahagi ng aktibidad, nagsagawa rin ang alkalde na inspeksyon sa mga panindang karne ng baboy, manok, baka at kalabaw upang matiyak na pasado ang maito sa itinakdang health at safety standards. Nagpakita rin ng suporta ang lokal na gobyerno sa mga nagtitinda sa pamamagitan ng pagbili ng produktong prutas, gulay, karne at isda, isang pagkilala sa kanilang mahalagang ambag sa ekonomiya ng bayan. Pinasalamatan at binigyang pagkilala naman ng mga nagtitinda ang pakikipagbayanihan ng mga kawani ng lokal na pamahalaan at mga national agency tulad ng Maldan PNP at BFP sa naturang aktibidad. Nakatakda ring dalhin ang programang bayanihan sa mga barangay ng bayan para sa mas malawak na kampanya tungo sa mas malinis at maayos na mga aldaan. Radyo Pangasinan Balita. Sa detalye naman ng ating mga balitang pambansa, muling ipatutupad ng Commission on Elections o COMELEC ang mga inobasyon na ginamit noong May-12 midterm elections sa nalapit na barangay at sangguniang kabataan elections o BSA sa Disyembre. Ayon kay COMELEC person John Rex Laudianco, kabilang sa mga inobasyong ito ay ang maagang pagboto, mall voting at priority polling places para sa kabilang sa vulnerable sectors tulad ng senior citizens, persons with disabilities at mga buntis. Dagdag pa ni Laudianco, tinitingnan din ng COMELEC ang posibilidad ng paggamit ng automated counting machines o ECMs sa piling mga lugar sa bansa upang higit pang
mapabilis at mapahusay ang pagbibilang ng boto. Anya, patuloy ang paghanda ng COMELEC para sa naturang eleksyon na nakatagda sa Disyembre 1 hanggat wala pang batas na nagtatakdang ipagpaliban ito. Batay sa COMELEC Resolution No. 11132 na inilabas noong Abril 21, itinagda ang election period mula October 21 hanggang December 31, 2025. Sa nasabing panahon ay may pit na pinagbabawal ang pagdadala ng armas at iba pang nakamamatay na sandata. Radyo Pangasinan Balita. Binigyang diin naman ng Department of Justice na nakahanda ito anumang oras sa sandaling ibalik ng Timor-Leste sa Pilipinas si dating Representative Arnolfo Arnie Teves Jr. Si Teves ang itinuturong utak sa pagpatay kay Nooy Negros Oriental Governor Ruel Digamo at siyam na iba pang individual na nadamay sa madugong pamamaril. Ginawa ng Justice Department ang pahayag kasunod ng napaulat na pag-araso ng Timor-Leste Immigration kay Teves mula sa kanyang residensya. Patuloy ang pagbabantay ng DOJ sa magiging final na desisyon ng Timor-Leste sa extradition request ng Pilipinas laban kay Teves. Nahaharap si Teves sa patong-patong na kaso ng pagpatay, kabilang na ang pamamaslang na naganap noong 2019 na sa kanyang lalawigan. Sa bagong pahayag ng Timor-Leste, sinabi nitong hindi dapat manatili sa kanilang lugar ang dating mambabatas, ngunit sa kabila nito ay hinihintay pa ng Pilipinas ang formal na dokumento na ilalabas nito. Maaari kasi ipa-deport ang dating opisyal bilang isang undocumented foreigner o kaya'y tuluyang ma-extradite pabalik ng Pilipinas batay na rin sa unang kailangan ng bansa. Radyo Pangasinan Balita. Kinumpirma ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na nakapili na siya ng susunod na hepe ng Philippine National Police o PNP na kanyang inilarawan bilang isang very senior officer. Ayon sa kanya, ang kanyang marching orders sa incoming chief ng 220,000 strong police force ay pagpatuloy ang mga kasalukuyang hakbangin upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa bansa. Ibinahagi rin ng Pangulo na bumaba ng 23% ang krimen sa Kalakhang, Maynila sa nakalipas na 6 na buwan. Sa buong bansa naman, bumaba ang index crimes mula 15,156 sa Enero 1 hanggang Mayo 16, 2024 sa 11,493 sa kaparehong panahon na ngayong taon. Gayunpaman, binigyan din ng Pangulo na ang pagdaragdag ng police presence sa mga pampublikong lugar ay mananatiling prioridad upang mapataas ang tiwala at pakiramdam ng seguridad ng publiko. Tinukoy rin ng Pangulo ang inilunsad na Cops on the Beat program na layong palakasin ang police visibility sa mga komunidad. Radyo Pangasinan Balita. Naghain naman ang kampo ni dating Negros Oriental Congressman Arnolfo Teves Jr. ng writ of habeas corpus petition kasunod ng muling pag-araso sa kanya sa Timor-Leste. Sa isang online briefing, inihayag ng legal counsel ni Teves sa Pilipinas na si Attorney Ferdinand Topacio. Sakaling katigan ng kanilang petisyon, dadalhin sa hukuman si Teves at kailangan na makumbinse ng mga umerestong otoridad ang korte kung bakit siya inareso at kung ipapadeport siya. Kailangan din ipaliwanag naman ito ang basihan para sa deportation ni Teves. Binigyang diin pa ni Attorney Topacio na naibasura na noon pang Marso ang extradition request ng gobyerno ng Pilipinas. Inilatag din niya ang tatlong basihan para sa denial o kay pagbasura sa posibleng deportation ni Teves. Una ay nasa matinding panganib umano ang buhay ng dating mambabatas. Pangalawa, posible anyang pwersahin siyang sumailalim sa torture at iba pang hindi makataong parusa. At pangatlo, maaaring sumailalim anya siya sa proceedings na maaaring magdulot ng injustice sa kanya. Subalit sakali man anya na ma-irrepatriate sa Pilipinas si Teves, sinabi ni Attorney Topacio na nakahanda ang kanilang kampo na depensahan ang dating mambabatas bilang kanyang defense attorneys sa abot ng kanilang makakaya. Kumpiyansa din umano sila na napakahina ng kaso ng gobyerno laban sa kanilang kliyente kasunod ng pagbawi ng testimonya ng lahat ng mga testigo. Si Teves ang itinuturong umano'y utak sa pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Ruel Digamo
at 9 na iba pa sa Pamplona Massacre noong March 4, 2023. Kinasuhan din si Arnie Teves kasama ang iba pang individual sa pagpatay sa 3 individual sa Negros Oriental noong 2019. Tinagurian din si Teves bilang terorista ng Anti-Terrorism Council dahil sa ilang serye ng pagpatay at harassment sa Negros Oriental. Radyo Pangasinan Balita. Ipinahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na kayang panatilihin ng kanyang administrasyon ang 20 pesos kada kilo ng bigas na isa sa kanyang pangunahing pangako noong kampanya. Sinabi niya sa Kuala Lumpur na inamin niyang naantala ito noon dahil sa mga kakulangan sa sistema at ang pangailangang tulungan mula sa mga lokal na magsasaka sa pamagitan ng makinarya at suporta. Sa ngayon, limitado pa ang programa sa piling rehiyon sa ilalim ng kadiwa ng Pangulo. Ngunit target ng gobyerno na may palaganap ito sa buong bansa at maabot ang hanggang 60 million pesos o 60 milyong Pilipino bago matapos ang kanyang termino sa 2028. Ang bigas ay sinusuportahan ng subsidiya mula sa Food Terminal Incorporated at nakalaan sa mga sektor gaya ng indigents, senior citizens, PWDs at solo parents. Radyo Pangasinan Balita. Humarap naman si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa pagdinig sa Pasig Regional Trial Court kahapon kaugnay sa kanyang kasong qualified human trafficking. Iprenesenta ng kampo ni Guo ang kanilang mga ebidensya. Hindi naman pinangalanan na abogado ni Guo na si Attorney Nicole Jamilia ang kanilang testigo at hindi rin tinukoy kung ano ang mga particular na ebidensyang iprenesenta ng kanilang kampo. Anya, kailangan ni Guo na personal na humarap sa korte dahil sila naman ang magprepresenta ng kanilang ebidensya. Sinabi din na abogado ni Guo na ang iprepresenta ng defense team ay parte ng nagpapatuloy na proseso dahil may mga iba pang akusado sa kaso. Natapos naman ang pagdinig pasado tanghali kahapon. Matatandaan na inikasahan si Guo na may kaugnayan umano sa Philippine Offshore Gaming Operator kaya Pogo Hub sa Bamban Tarlac na sangkot umano sa human trafficking na sinalakay ng mga otoridad noong Marso ng nakalipas na taon. Nagresulta ito sa pagkakasagip ng 371 na Pilipino at 497 na dayuhan. Radyo Pangasinan Balita. Arestado ang 70 katao sa isang raid ng pulisya sa mga online investment scam hub sa Barangay San Roque, Antipulo noong Mayo 27. Inisyuhan ng warrant ang may-ari ng gusali na si Arthur dahil sa umano'y paglabag sa batas ukol sa securities at cybercrime. Pinangunahan ng PNP, Anti-Cybercrime Group, Securities and Exchange Commission at lokal na pulisya ang operasyon batay sa ulat ng isang Australian national noong 2024. May isa ring minor de edad na natagpuan sa lugar. Patuloy ang investigasyon at pagsusuri ng mga computer. Nagbabala si PNP Anti-Crime Group Chief Brigadier General Bernard Yang na walang ligtas ang mga online scammer sa batas. Radyo Pangasinan Balita. Iginit naman ni Armed Forces of the Philippines o kay AFP Chief of Staff Romeo Browner Jr. na walang mangyayaring kodita sa ilalim ng kanyang liderato. Ito ay sa gitna ng maespekulasyon ng internal unrest sa hanay ng militar. Sa isang statement, pinagtibay ng AFP Chief ang hindi natitinag na commitment ng organisasyon sa Constitution at sa chain of command. Anya, hanggat nakaupo siya bilang Chief of Staff, walang kodita na mangyayari at hindi rin anya sila matitinag sa mga chismis o kaya manliling lang ng ingay. Tiniyak din ni General Browner sa taong bayan na nananatiling matatag, profesional at tapat ang sandatahang lakas ng Pilipinas sa chain of command. Nangbabala naman ang AFP Chief sa mga patuloy na nagpapakalat ng maling impormasyon sa border consequences sa pagsira sa sandatahan. Hinimok din ni Browner ang publiko na maging mapanuri at tukuyin ang tunay na concerns mula sa walang basihan na mga espekulasyon lalo na pagdating sa public institutions at pambansang seguridad. Radyo Pangasinan Balita.
22 minuto makalipas ang alas 7 sa detalye pa rin ng ating balitang pambansa. Ipinagdiwang ng Pilipinas sa kahapon ang National Flag Day kung saan sabay-sabay na isinagawa ang flag raising ceremony sa libu-libong lugar sa bansa. Sa Rizal Park sa Manila, nagtipon ang mga kinatawan mula sa government agencies, advocacy groups at iba pang organisasyon para sa pagtataas ng biggest flag sa highest flagpole. Itinaas ng Armed Forces of the Philippines personnel ang Philippine flag sa Rizal Park kasabay ng pag-awit ng musical theater actor na si Leo Valdez ng national anthem. Ang lupang hinirang binigkas naman ni Arturo Valdez, nanguna si pinakaunang Philippine Expedition Team upang akyatin ang Mount Everest noong 2006. Ang panunumpa sa katawat habang si Gian Arcilla ang nanguna sa pagbigkas ng Salute to a Clean Flag Manifesto. Inalala ni National Parks Development Committee Cecil Lorenzana Romero ang kasaysayan ng Philippine flag at binanggit na ang our fight did not end in Kawit. It continues today. Iniliklara ang Presidential Proclamation 374 ang May 28 bilang National Day upang gunitain ang unang pagtataas ng Philippine flag matapos matalo ng Philippine Revolutionary Army ang Spanish forces sa sagupaan sa Alapan sa Imus, Cavite noong 1898. Itinagda ng Executive Order 179 ni dating Pangulo Fidel Ramos ang ekstingsyon sa paggunita ng National Flag Day hanggang June 12. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang pambansa, mayroon lamang iilang kandidato na tumakbo sa nagdaang halalan ang naghain ng kanilang Statement of Contributions and Expenditures o kay SOSE. Ayon kay Commission on Election, spokesperson John Rex Laudianco, inaasahan nila ang pagdami ng mga magsusumite ng kanilang SOSE ilang araw bago ang deadline sa June 11. Giit nito na lahat ng mga kandidato, panalo man o hindi, pinalad, ay dapat magsumite ng kanilang SOSE. Nagbabala rin ito sa ang mga panalong kandidato na hindi sila makakaupo sa kanilang pwesto kapag hindi nagsumite ng kanilang SOSE. Radyo Pangasinan Balita. Sa detalye naman ng ating balitang pandaigdig, nagprotesta noong Martes ang mga estudyante sa Harvard University matapos ang plano ng US government na kansilahin lahat ang natitirang financial contract sa universidad. Ang pagkansila sa financial contract ang pinakahuling pagtatangka ni US President Donald Trump upang pwersahin ang educational institution na pumayag na isailalim sa pangasiwa ng Trump administration. Sa isang placard ay tinawag si Trump na taksil dahil sa naturang hakbang. Nais ng mga estudyante na huwag kansilahin ni Trump ang financial assistance upang manatili ang mga ito sa universidad. Kinansila ni Trump ang accreditation ng naturang educational institution sa Student and Exchange Program ng gobyerno. Isang judge ang nag-issue ng restraining order at isasagawa ang hearing ngayong araw ng Huwebes sa nakaparehong araw ng commencement graduation ceremony ng universidad na kung saan libu-libong graduating students at ang kanilang mga pamilya ang magtitipon-tipon sa Cambridge, Massachusetts, malapit sa Boston. Nagtapos ang protesta noong Martes sa pamamagitan ng Bodil Fight. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, inakusahan ng Ukraine ang China na sila ang nagsusupply ng mga armas sa Russia. Ayon sa Foreign Intelligence Service ng Ukraine na mayroon silang impormasyon na hawak na nagsupply ng mga mahalagang materyales at mga kagamitang pandigma ang China sa 20 military factories ng Russia. Maring itinanggi naman ito ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ningfeng, kung saan tinawag na political manipulations lamang ang ginagawa ngayon ng Ukraine. Magugunitang nagkumpirma rin ang Ukraine noon na ang China na nagpapadala sila ng sundalo sa Russia. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang pandaigdig, ibinunyag ng Defense Ministry Office ng Israel na mayroon silang mahigit na 90,000 na toniladang mga kagamitang militar na dinala. Okay, ang dinala sa Israel mula na magsimula ang labanan. Aabot sa 800 na flight.
ang naganap bago makarating ang nasabing bilang na mga armas na binili sa US at ilang mga kaalyadong bansa ng Israel. Kinabibilangan ito ng mga bala, armored vehicles, protective equipment at mga medical supplies. Magugunit ang umani ng batikos ang US dahil sa patuloy na pagbebenta ng mga armas nito sa Israel. Radyo Pangasinan Balita. Sa atin namang balita sa larangan ng palakasan, nakanda si Jericho Cruz at ang Guam Cement National Basketball Team sa isang tatakot na gawain sa kanilang unang pagkakataon sa FIBA World Cup qualifiers sa Asia. Makakarap ng Guam ang kapwa niya San Miguel Beermen na sina CJ Perez at Jun Pajardo sa kanilang laban sa Gilas, Pilipinas, at ito ay bukod pa sa pagharap sa mga powerhouse na Australia at New Zealand na tinawag na fans na Group of Death. Kinatawan ni Cruz ang Guam mula noong 2021 Asia Cup qualifiers. Tinulungan niya noon ang Oceania squad na maabot ang kailang kauna-unahang Asia Cup dahil sasabak din sila sa 2025 Saudi Arabia edition sa huling bahagi ng taong ito. Kaya naman para sa produkto ng Adamson University, ang kanilang paparating na kampanya laban sa Gilas, Australia at New Zealand ay magiging patunay ng pag-unlad na naabot ng kailang programa nitong mga nakaraang taon. Inaasahang magharap ang Gilas at Guam sa Pebrero 26, 2026 sa isang hindi pa matukoy na lugar. Gayunpaman, nanindigan si Cruz na hindi talaga nila ito pinag-uusapan ni na Perez at Pajardo sa kanilang bakasyon. Radyo Sa larangan pa rin ng Pangasinan palakasan, Balita. nagtapos ang 4 na taon na paglalaro ni Calvin Abueva sa Hot Shots. Ito ay matapos ibigay ng Magnolia ang 37 anyos na si Abueva sa Northport kasama si Jeric Balanza at isang second round pick sa season na 51 draft kapalit ni William Navarro. Isusuot ng 13-year veteran forward ang number 2 overall pick ng Alaska noong 2012 PBA draft. Kasunod ni Junmar Pajardo ang uniforme ng Batang Pier sa pagsagupa sa Talk and Text tropang 5G sa Biyernes sa Smart Araneta Coliseum. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ating balitang entertainment, patuloy ang pagpapabot ng pakikiramay at kalungkutan ng mga fans at kapwa mga singers matapos na pagpanaw ng veteranong singer at folk singer na si Freddie Aguilar. Ang 62 anyos na singer ay pumanaw nitong araw ng Martes, Mayo 27. Sinabi ng kanyang dating asawa na si Josephine Cueco na nagkaroon ng multiple organ failure ang dahilan ng kamatayan nito. Itong hapon ng Mayo 27 ay kinumpirma ng Muntinlupa City Muslim Affairs Office na inilibing na rin nila ang singer batay na rin sa kaugalian ng Islam. Taong 2013 nang magpa-convert sa Islam ang OPM singer. Nakilala ang singer sa kanyang iconic na kanta na Anak, kung saan ito ay mayroong iba't ibang bersyon at lengguwahe. Radyo Pangasinan Balita. Magbabalik ang Radyo Pangasinan Balita makalipas ang ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Araw-araw na tayo po'y nasa Senado. Araw-araw po kaming magtatrabaho para sa kapakanan ng inyong mga anak. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare,
Kabigla ka naman, Mare, ah. Grabe, gimanggana ka ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na. Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Geset. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pagilan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 7:34 na po ang ating oras. Tuloy-tuloy pa rin ho tayo sa ating programang Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, ating alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Huwebes sa pamamagitan ni Sir June Soriano ng Pag-asa Dagupan City. Sir June, good morning! Yes, God. Good morning. Sa pagtaya ng ating panahon sa araw na ito, at wala tayong bagyo o low pressure area na sinabantayan. Yung ating weather system ngayon ay itong southwesterly wind flow na nakakapit sa may kanluran bahagi ng Hilagang Luzon. So, ang Ilocos Region, Batanes, Babuyan Island, Bataan, Zambales, at ng Palawan, particular ang lalawigan ng Pangasinan na tulad ng Dagupan City, ay makakaranas po tayo ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkulog dulot ng southwesterly wind flow. Tamang hangin naman ang nagbumula sa may timog hanggang timog kanluran ang siya naman iiral. At ang ating baybayin dagat naman ay patuloy na magpaparanas ng katamtamang pag-araw ng ating karagatan at wala tayong gale warning na nakataas sa namang bahagi ng ating bansa. Sa ngayon, ang ating inaasang damang init o heat index dito sa Dagupan City ay naglalaro sa 42 degrees Celsius. Ang ating agwat ng temperatura naman dito sa Pangasinan ay nasa 26 hanggang 32 degrees Celsius.
Ang ating araw naman ay sumikat kaninang 5:26 ng umaga at bulog naman mamayang 6:26 ng hapon. So yan muna ang lagay ng ating panahon, ang kapag-ulat. Yung Soriano, magandang umaga po. Maraming salamat, Sir Jun Soriano ng Pag-asa, Dagupan City. Tuloy-tuloy po tayo sa ating programang Radyo Pangasinan Balita. Kuya Ding, good morning. How are you? Yes, kahit papano, okay lang. Kahit papano. Kahit And papano. alam mo, magandang... Kumbaga, at least, di ba? Oo, at least okay pa naman. Okay. Diba? Kahit na ang dami-daming problema, mas marami pero ang solusyon. Oo. Diba, Kuya Ding? Oo, Kaya ganun yun. okay na, alright. And yung mga salitang yan, nakapagpapa-good vibes kahit papano. Kasi kung yung isang tao, alam Kahit mo papano na... na naman. Oo, kahit Oo. paano na sa kabila ng nararanasan ay lumalaban sa buhay na ito. Eh syempre, pati ikaw mahahawa. Di ba, Kuya Ding? Hawa-hawa lang yan. Talagang ganun. Kahit papano na naman. Oo, kahit paano. Wala ni programa. Yun yung word for the day. Oo. Alas 7:37 na po ang ating oras. Nako, paalala po dun sa mga may pasok Hindi po tayo nagsasawang mag-remind sa inyo para sa ganon, hindi po tayo malate. At ang word for the day ay maging competitive. Napakalaga yan, Kuya Ding, sa pagninegosyo, sa pag-aaral, sa buhay na ito, dapat maging competitive ka. Bakit ka mo, Kuya Ding? Kasi sa buhay na ito, halimbawa natin sa negosyo, di ba? Pare-parehas kayo ng produkto halimbawa. Oo, sa online, marami online. At free delivery pa siya. Di ba? Biruin mo, ikakatok na lang sa bahay mo ngayon. Mag-o-order ka lang online, maya, marami na rin yan na gumagawa. Pwede. Tama yun. Pero ano yung dapat maging competitive ka para hindi ka mahuli at ikaw lagi ang pipiliin. Ganun lang yun. And Kumbaga, that's marketing strategy. Oo, tama ka. Pati sa ating sarili, dapat maipakita mo na, competitive ka. 'Di ba? Hindi kayong basta-basta isinasantabi na lang. Ay. 'Di ba? Tama? Correct. Bakit parang hindi ka makasagot? Tulad sa produkto, syempre kung mahina yung produkto, sabihin natin, same product, pero yung quality ay medyo mahina yung quality, syempre pipiliin ng mga mamimili yung mas maganda yung quality. Oo naman. Quality and quantity, dapat magkasama yan palagi. Ay, quality ka, Kuya Ding. Pero ma-absent ka. Ay, oo. Di ba? Yung pabaya ka sa trabaho mo, ay iiwanan ka. Sa school nga lang, di ba? Kahit matalino ka, lagi kang nagre-recite, pero pala absent ka. Nga po, wait lang. Maalala ko pero yung eto, kami makulikulin unurong. Pero kahit na medyo sabihin mo hindi, kumbaga, hindi siya masyadong kung doon sa ikukumpara mo doon sa talagang medyo mas angat ng konti sa kanya pero mas makuli. Oo, diba? mas masipag. Oo, kaya nga ang dami-dami. Mas masikap, kumbaga. Oo, maraming yan. Mas makikita yun ng teacher. Di ba? Kahit sa bawat sambayan, yung asawa, halimbawa, asawang lalaki, sa mga lalaki, di ba dapat maging competitive ka? Dahil kung hindi, wala, mapag-iiwanan ka, e-etsapwerahin ka ng pinagtatrabahuan mo. Pero pag alam nila, masipag ka, quality ka, quantity, magkasama yan lagi. Tingnan mo, sa products lang, Kuya Ding, sa products, anong sinasabi Ako nakikinig ako sa'yo dahil alam ko, pagdating sa mga produkto, marami kang mga ibinibentang produkto. At saka, tingnan mo, Kuya Ding, itinuturo mismo ng DTI. Kapag bumili ka ng produkto, quantity and quality, at saka yung presyo ang tignan mo. Dapat maging competitive ka pati sa yung presyo. Alam mo ko yung bakit ko nabanggit yan ngayon, pwedeng. Kasi panagsaliw lalamat na school supplies. Duga, Malapit dagsaan na yung mga yung mga estudyante, mga magulang na bumibili ng mga school supplies para sa kanilang mga anak dahil by June 16, mag-uumpisa ng klase. And speaking of opening ng klase, nako, mismo ang DepEd ang nagsabi muli,
kakulangan ng silid-aralan. 165,000 classrooms ang kulang pa sa bansa. At alam mo, matagal ko nang naririnig Bagamat yan. merong isinasagawang construction pero very limited naman kung ikumpara doon sa kakulangan. At ang isa pa dyan, yung sabihin na natin, 165 yung kulang within this year. Halimbawa, makapagpatayo ng classrooms, madagdagan po yan. Pero mas lalo namang paparami ng paparami yung mga estudyante. Kaya yung problema sa classrooms, ewan ko lang kung magkakaroon pa yan ng katapusan. Alam mo, di ba malabo eh? Malabong magkaroon ng yung totally na wala nang problema sa classrooms. Alam mo, magiging perennial problem ano sa tingin mo kung bakit tayo naputuloy na? Kasi mula pa nung bata ako, nung papasok ako sa school, lagi kong naririnig na yan. Noon pa yan. Ano sa tingin mo? Bakit? Kuya Ding? Paunahin dyan yung pondo. Pondo? Pagkakaalam mo. Pondo ang pagkakaalam ko dyan. Sa akin hindi. Patuloy na dumadami kasi ang bata. Yun nga yung nabanggit kanina, hindi naman kumukonte, padami ng padami. Totoo yan. Habang tayo ay tao pa. Yung enrollees, halimbawa, yearly naman may mga nagtatapos. Pero mas marami yung nag-uumpisa sa pag-aaral. Napansin mo yung sinabi ko, habang tayo ay tao pa. Kasi pagpatay ka na din. Wala na. Hindi ka na tao din. Di ba kaya Ding? Hindi. Talagang ganyan. Pero hindi tayo nawawalan ng solusyon. Di ba? Kahit yan yung sinasabi natin. Sa pag-intro pa lang natin, sabi nga, kahit marami ang problema, meron at merong solusyon. Tingnan mo, hindi naman nawawalan ng solusyon ang DepEd sa ang gobyerno natin. Yan. Mula noon sabi ko nga, naririnig ko na yan. Bata ako ngayon, patanda na ako. Yun pa rin ang problema. Pero, bakit? Patanda ka pa lang. Ay, thank you, Kuya Ding. Patanda ka pa lang, hindi ka pa patanda. Thank you. Thank you. Paakulaw ka nila ba't? Agka ni akulaw. Ang sakit mo magsalita. Sabi ko na, tama na yung patanda. Agad natin akulaw. Mas masakit pakinggan yun. At yun nga, meron at merong solusyon, di ba? Kaya tuloy ang buhay, mga kapaborito. Huwag tayong masyadong, excuse me, malungkot. Kung malungkot ka ngayon, sige lang, okay lang. Pero wag mong panatilihin yan. Kailangan, kailangan paglabanan yan, di ba, Kuya Ding? Hindi yung... regarding yung backlog sa classrooms, Nako, number, Kuya Ding, merong nakaalala sa akin. Nasamid ako eh. Number 1. Number 1, letter A. Ako din. Amor. Naalala mo sarili mo? Ayan. Okay, ano na yung sinasabi mo, Kuya Ding? Yung maliban sa backlog, itong pag-iumpisa ng klase, yung nabanggit mo kanina is yung backlog sa classrooms na 165. Maliban dyan, yung backlog din sa bilang ng mga guro. Oo. Pero tingnan mo, sa kabila ng kakulangan na yan, bakit? Napigil bang pag-aaral? Hindi. Diretso At naman. marami, at heto, dumarami ang estudyante natin nag-aaral. Bakit? Kasi kailangan ng pag-aaral talaga. Kaya, heto, anuman ang problema, huwag Nandun tayong pa rin yung titigil. pagsisikap, kumbaga. Oo, at saka huwag tayong titigil. Anuman yung distraction, dapat na may focus ka. Ano yung goal mo? Makapagtapos? Go! Tayo naman, kanya-kanya tayong mga success story. Di ba? Kasi meron tayong pinagdaanan na noon, masabi mo na, paano kayang magpaaral sa kolehiyo? Elementary pa yung mga bata. Dahil pagdating sa high school, nandun na yung ramdam mo na yung kahirapan, yung pagkagipit sa pinansyal. Pero kahit papano, nagpursige, may mga nakapagtapos din ng pag-aaral at ngayon, masabi mo natin na sa mga pamilya natin, meron ng mga nakapagtapos, gainfully employed, kumbaga. Maging sa ating, marami sa atin yan. Marami sa ating mga tagapakinig. Kaya huwag tayong padidistract. Diba? Focus na. Diba? At magsikap. And nako, paalala pala sa mga kumandidato, sa mga nanalo o natalo man, may paalala ang COMELEC. Magsumitin ang kanilang SOSI. Yan.
statement of contribution and expenditures. Yan. Hanggang June 11 lang yun. Kasi sabi ng COMELEC, hindi makakaupo. Kahit nanalo ka, hindi ka makakaupo sa iyong pwesto kapag hindi ka nag-submit niyan. And base doon sa report ko, konti pa lang nag-submit. Sa bagay, ang Pinoy... Mahilig naman sa last hour. Pagka malapit na yung deadline, saka doon, magkukumahog. Kaya reminder lang po. And dito mo makikita kung sino ang may malaking gastos. Ewan ko lang kung nire-report nila yung totoo niyan. Diba? And alam naman nila yun na mayroon lang limit doon sa gagastusin. Kuya Ding. Kaya yung iba nga di ba, dahil sa tulong ng mga kaibigan, di ba? Di ba doon sa kanilang mga ads, paid by friends of ganon. Di ba? Ganon lang yun. Ay, sus, Bueno o Manggod, alas 7:47 na po ang ating oras at Kuya Ding, ano pa yung sinasabi mong balita kanina? Well, ang bilis ng oras, no? Yung napag-usapan natin regarding yung itong papasok na enrollment. At pagka nabanggit natin yung backlog, kailangan ang pondo ng gobyerno para gastusin ang upang sa ganon, yung backlog na yan, say for example sa mga classrooms ay mabawasan at maisakutuparan yung mga construction. Report po naman ng ating gobyerno na sinasabing ngayong buwan na, noong nakaraang buwan ng Abril ay nagkaroon ng surplus ang gobyerno na 67 billion pesos na ang sinasabi na dahilan ay yung mahinang paggastos mabagal na paggastos ng gobyerno ng pondo at yung malakas na tax collection. Surplus yun sa buwan ng Abril. Pero binanggit yung surplus, pero batay din sa report mula Enero hanggang buwan ng Abril ay merong deficit naman ang gobyerno na 411 billion pesos. 411 billion pesos. So that is within the first 4 months ng taong kasalukuyan. So that kung maalala, yung budget po naman sa kasalukuyan, yung national budget, yung General Appropriations Act 2025 is 6.352 trillion pesos. Na kung maalala, yun po yung binabanggit noon ni Congressman, now Senator-elect Marcoleta, na ang estimated tax collection within this year 2025 ay mahigit lamang 4 trillion pesos. Samantalang yung budget nga ay umabot sa mahigit 6 trillion pesos. Nasabi niya, saan natin kukunin yung kulang? Uutang na naman ang gobyerno. Kaya yun ang dahilan na sinasabi niya na palubog ng palubog ang gobyerno ng Pilipinas. Ganon. Pero siguro, pag-aaralan naman mabuti yan, Kuya Ding. Kasi, yung nagpapautang, alam mo naman niya yung kakayanan ng umuutang. Di ba? Sabi nga meron nga akong narinig o nabasa yata na kaya ang daming utang ng Pilipinas, hindi naman yan uutang kung hindi kailangan. At yung uutangin na yan, yung mismong uutang, alam niya kung paano niya babayaran kasi maraming asset. Kasi isa yan sa question, bakit ang Pilipinas maraming utang at bakit pinapautang pa kung papalubog na? Sabi, marami din kasing nakikita na asset ang Pilipinas para makapagbayad siya kasakaling. Meaning, yung financial capability ng Pilipinas para sa repayment ng mga utang na yan. Kanya nga lamang, yung mga pondong yan, buwis man yan, galing man sa collection man yan within this year, o yung uutangin pa, sa atin lang dapat magamit doon sa dapat na paggamitan at hindi mapunta, alam mo, it is an open book naman na yung korupsyon, yung pangurakot, yung pagkakaroon, yung may mga buwaya sa gobyerno, open book naman yan o na talagang may korupsyon sa gobyerno na dapat sana yan ay dapat talagang makontrol ng upang sa ganon ay hindi na lulubo ng lulubo pa ang utang ng Pilipinas na ang bahagi
ng inuutang na yan ay napupunta sa ibang mga bulsa. Huwag kang mag-alala, merong mga kampanya ang ating gobyerno. Sana sana hindi hanggang kampanya lang, kundi talagang makatotohanan. And alam naman natin yan, meron naman, nandyan, maraming nakabantay dyan di ba? At ang mahirap dyan, yung nakabantay, baka bantay. Bantay sa lakay. Baka bantay sa lakay din. Wag Diba? naman sana. Oo. And correct yung sinabi mo, Kuya Ding, na dapat yung mga inuutang na yan, dapat may yung kung saan niya nakadesign, sana nga doon mapupunta. And eto, gusto kong i-share, Kuya Ding, itong i-share ng ating manager na si Sir Joey doon sa ating GC, yung Bangko Sentral ng Pilipinas Executive are the highest paid government officials. Oo. Biruin mo ang laki ng kanilang mga sahod. Halos hindi ko alam basahin itong mga figures na ito. Basta sabihin mo lang number, tapos kama, tapos yung number, kama uli. Bibilangin na lang natin sa pamagitan ng kama. Eto, babasahin ko lang. Hindi kaya tayo, mapuntusan dito. Babasahin lang naman. Ito yung mga highest paid government officials ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Yung isa, 47,968,744.27. Ano yun? Pag-ulit nga, tayo susulat ko. 47,968,744.27. 744, wag na yung .27. Tama ba yung pagkakabasa ko? Oo. Million tama, yun? Tama, million yan, million. Oo. Sige, ituloy mo lang. Kasi, yung isa naman, susubukan kong computein itong kuwan. Yearly, annual. Sahod yun, annually. Wala namang sinabi. Baka Annually yan, annually sigurado ito. yan. Imposible na mag-budget ito. Yung isa naman, 30,392,497.52. At yung isa, yung pangatlo ay 28,823,948.63. Yung isa naman ay yung pang-apat 26,536,981.86. Yung panglima ay 26,034,456.02 and 25,820,446.56. Yung pang-pito ay pang-anim yata 25,368,507.94. And then yung pang-pito ay 25,282,758.41. And next ay 23,753,195.75. Yung nabanggit mo kanina, kaya noong tinanong ko. Noong 2024 ito, noong 2024. Yung annual na sinasabi mo for 7,960,744, wag na yung 27 centavos nangangahulugan na kung 1 year yan, that is in 12 months, so divide by 12, yung ang sahod niya ay nasa 3,997,395. Oo, alam mo. Almost 4 million buwan-buwan. Laki. Pero alam mo, bumilib din ako doon sa mga nag-comment. Kasi sabi nga nila, deserve ng mga yan. Kasi hindi ko na binanggit yung mga pangalan. Deserve ng mga yan na magkaroon sila ng ganyang kalaki. Bakit? Sila ang nagpapatakbo tungkol sa pinansyal ng gobyerno natin. Well, may punto rin At sila. ang ginamit ay ang kanilang utak. Yun ang ginagamit nila. Kaya para magkaroon, ma-maintain yung sa ekonomiya natin, maging maayos, di ba? Yung takbo sa financial level ng ating gobyerno. Sila yun eh. Tama? Tama ba ako doon? Okay, pero regarding pa rin sa pondo ng gobyerno, ito i-share ko lang itong isang nabasa ko. Sabi rito, babasahin ko lang. Hello everyone. Sabi niya, mayroon siyang pangalan dito. I'm super excited to share a matter close to my heart as a civil engineering researcher, infrastructure management in the Philippines. Sabi dito, may disclaimer dito
Views are my own and do not express the views of the Pinoy scientist team. Sabi dito, every year, the Philippine government spends billions of infrastructure but bridges still collapse, roads still flood, electricity still remain unlivable. Why? Because we keep prioritizing infrastructure quantity over quality and politics over proper planning. Engineers, architects, and planners may design the system, but they don't decide what gets built, when or where. The power lies with politicians, and most of them have zero STEM background. Kasunod dito, sabi pa, projects are too often chosen based on political gain, not public need. We get basketball courts, flashy roads, and bridges to nowhere instead of long-term resilient infrastructures. Even with a large budget, the people who actually understand the technical work are sidelines. And while engineers are undervalued at home, earning just 16,000 to 22,000 per month, many are forced to leave. Engineers now, sabi dito, meanwhile, 1.4 trillion have been spent on flood control since 2015, yet millions still walk through flood waters. Yung isang rason na sinasabi, umaalis yung mga civil engineers yung mga scientists papunta sa ibang bansa dahil yung mga bagong civil engineer, ako medyo may alam din ako dyan kasi meron ako mga naririnig na kwento. May mga civil engineers na nagtatrabaho sa kilalang mga establishmento sa Maynila na kulang pa sa kanilang personal na pangailangan, yung mga bago. Tulad nung nabanggit dito, they're just earning 16,000 to 22,000 per month. At meron akong kilalang ganon. Kilala mo. At hindi lang yung mga engineers, mga architectures, yung mga nagre-reklamo na yan. Na gusto man nila dito pero masyadong napakababa yung sahod. Pating sa mga nurse. Yung mga scientists, yung mga engineers, yung mga architects, kaya nilang gawin yung plano, yung magandang sistema. Maganda. Pero ang nasusunod, yung mga politiko. And dahil dyan, imbis na maganda sana ang result, yung mga infrastructure, yun ang dahilan. Oo. Pero hindi naman siguro lahat, Kuya Ding. Kung meron mang gumagawa ng kapalpakan, yung parang dahil siguro hindi rin ang alam natin diyan na dahil diyan sa under the table na sinasabi. Ganon na yun. Ganon na yun. And sana nga, matutukan yung mga malalaking SOPs. Tama yung sinasabi mo. Tama rin yung sinasabi mo. Hindi naman lahat. Kung sa mga Kapampangan yan, sabi nila, dahil wala silang H, hindi naman lahat. Di ba? Hindi naman lahat, sabi ng Kapampangan. Pero yung mga ibang proyekto naman ay talagang nagawa ng tama. Kaya lang, mas nakikita ngayon yung mga hindi quality na mga project. And tama na niyo yung sinabi. Na parang lumalabas na basta government projects ay overpriced. Parang ganun. Pero yung mga nag-overprice na yan, kung meron naman tayong ebidensya at yung mga gumagawa ng kakurakutan, halimbawa, meron tayong tamang ahensya ng gobyerno at doon natin isampay yun, di ba? Pwede? Tama yun. If it will be properly investigated. Di ba? Kung magkaroon ng investigasyon naman, pero yung investigasyon ay kunwari lang, hindi rin maganda. Kasi pag sinabi naman natin pag politiko, parang nilalahat naman. Hindi naman lahat. Hindi naman lahat. And yung mga engineers naman natin, sana manindigan din. Di ba? Lahat dapat may paninindigan. Yun yung paiiral natin. Yung tama, doon tayo sa lahat. Tama yung proyekto, tama yung pagkakaplano, at igit natin na ganito talaga yung kailangan. Di ba? Both sides yan, Kuya Ding. Ang mahirap kung halimbawa yung gagawa at yung mga magpaplano sinabi na halimbawa lang.
hindi tayo nagbibintang Yung dito. bagang nagkakaroon ng kutsabaan. Oo, yun. Sana maiwasan yung mga ganun. Para sa ganun, kasi hindi mo rin masisi yung obserbasyon ng marami. Kapag gawala ba yung project kay akin, unya lang tampulay, lubak na agad eh. Lante. Di ba? Akin kapag gawayan tay-tay, overtime naman na yan. Lante. Kapag gawayan tay-tay, manyagyag la, kwanda. Okay, nako. Ang sarap ng usapan, Kuya Ding. Pero overtime na tayo ng 1 minuto. Ituloy natin sa labas. Oo. Dahil meron. Oo. Debate ulit tayo mamaya. Ay, nako mga kapaborito. Salamat po sa walang sawang pagsubaybay sa ating programang Radyo Pangasinan Balita. Ako po si Amor Ligas Pidiga. At ako po naman si Ding Aquino. Sa ating- technical side. Si Engineer Dennis Palaganas at Engineer Richard Olanda. Hanggang bukas. Antabayanan po ang programang Likna ay Baloy. Sikaratan susaray manunaan na balita. Edsayan Kabuasan, Radyo Pangasinan.